Anong gagawin natin dito? Naku, nakakatakot naman dito, Pre. oh. Ba't parang may naiba? Bawasan tayo, ang daming tao. Bakit parang mga Koreano lahat ng nandito? Parang tayo lang ang Pilipino. Nung nangyari, akala ko ba nasa bilibid tayo? Pre, shh! Huwag kang maingay. Mamaya, marinig tayo dito. Huwag kang magtagalog dito. Mga Koreano yan. Parang yung delivery food yun, ah. Pre, may malaking Barbie doll, oh. Pre, pag di ka pa tumahimik dyan, umbagin kita. Sige. That doll is very scary. Psst, quiet, quiet. Pre, hindi ba si Cardo yun? Sinong Cardo? Si ano? Cardo Dalisay. Na ang probinsyano, yung hindi namamatay. Cardo Dalisay? Prison guard yan? Kung si Cardo ngayon, eh anong ginagawa dito? Hindi mo kilala? Si Cardo Dalisay? Yung palaging kahit na binabaril, hindi namamatay? 겁나 이상하게 생겼네. 첫 번째 게 무궁화 꽃이 피었습니다입니다. 무궁화 꽃이 술래가 무궁화 꽃이 피었습니다를 외치며 이후에 움직임이 감지되면 탈락입니다. 탈락입니다. 5분 안에 술래의 눈을 피해 결승선에 들어오는 분들은 통과입니다. Cardo, 방금 huwag ka nang sumayaw. 방금 Tumigil ka. 무슨 소리예요? Baka mabaril ka, Cardo. Hoy, Cardo! 소리예요? Anong ginagawa niya? Ba't siya sayaw ng sayaw? 시작합니다. Huwag kang gumalaw. Cardo, huwag ka nang sumayaw. Tumigil ka dyan. Ayoko pang mamatay, Cardo. Tumigil ka na sa kasasayaw mo. 324번 탈락. Cardo, tanggol sa tubugi rumba itinuro ng tatay ko pinagsama-sama ko kay Cardo, sabi ko na sa'yo kasi huwag ka nang sumayaw. Sayaw ka kasi ng sayaw, ang tigas ng ulo mo. Paano na lang ang probinsyano, Cardo? 시작합니다. Cardo, mabuhay ka ulit. Cardo, gising. Kaya mo yan. Sige na. Mabuhay ka. Cardo, bumangon ka na. Kaya mo yan. Mananalo tayo. Hindi ba't si Cardo yun? Lang yan, nabuhay ulit, oh. Hoy, mga titmoto! Ako ba tinititmit nyo? Mga titmoto kayo talaga! Hindi nyo rapat